Ang pakwan ay may scientific name na Citrullus lanatus. Ito ay isang parang baging na nagmula pa sa South Africa, na kung tawagin ay pakwan sa bansang Pilipinas. At paboritong kainin ng marami lalo na kung tag-init. Ngunit alam nyo ba na maraming sustansya ang maaaring makuha sa pakwan na may benepisyo sa kalusugan? Halina't ating alamin. Bago tayo magsimula, huwag kalimutan i-like ang aming video. E-subscribe ang aming channel. At i-turn on ang notification bell. So you won't miss anything to our video. 10 benepisyo ng pagkain ng pakwan. Number 1. Mabuti sa puso at ugat, ang pakwan ay nagpapataas ng arginine, isang amino acid, sa ating katawan. Ang arginine ay ginagamit sa paggawa ng nitrous oxide na nagpaparelax ng ating mga ugat sa puso at utak. Dahil dito, makatutulong ang pakwan sa pag-iwas sa stroke o atake sa puso. Number 2. Pampalakas ng sex drive. Ayon sa mga eksperto, may tulong umano ang pakwan sa pagpapagana sa sex. Ito'y dahil sa arginine na nagpapabuka ng ugat din sa ari ng lalaki. Dahil dito, para na ring Viagra ang epekto ng pakwan. Wala pa itong masamang side effect. Ngunit hindi lang nga kasing bisa ang pakwan kumpara sa mga gamot. Number 3. Pag-iwas sa kanser, ang pulang klase na pakwan ay napakasustansya dahil may taglay itong lycopene. Ang lycopene ay tinatayang panlaban sa kanser. Number 4. Mabuti sa mata, ang pakwan ay may vitamin C at vitamin A na kailangan ng ating mata. Kung ang pulang pakwan ay panlaban sa kanser, ang dilaw na pakwan naman ay makaiiwas sa cataracts sa mata o macular degeneration. Ito'y dahil sa sangkap na lutin ng dilaw na pakwan. Number 5. May katas na alkaline water. Ang pakwan ay sadyang matubig at gawa sa 72% na alkaline water. Mabuti ang alkaline water sa ating sikmura at safe ito kahit sa may ulcer. Kung ika'y sinisikmura o may ulcer, umiwas sa katas ng orange at pinya dahil maasim at acidic ito. Number 6. Gamot sa singaw at bad breath. Ayon sa mga eksperto, may tulong ang pakwan sa paggamot ng singaw at pagbawas sa bad breath. Number 7. Mabuti sa sikmura at pagdumi. Dahil may fiber at tubig ang pakwan, napapabilis nito ang ating pagdumi. Kung ika'y laging constipated, kumain ng maraming pakwan. Number 8. Nagpapalakas ng iyong mga buto. Ang isa pang pakinabang ng mga pagkaing mayaman sa lycopene ay ang pagpapabuti ng kalusugan ng buto sa pamamagitan ng pagbabawas ng oxidative stress na maaaring humantong sa mga problema sa buto, bukod sa iba pang mga problema sa kalusugan. Ipinakita ng mga nagdaang pag-aaral na ang lycopene ay maaaring magbigay ng isang alternatibong natural na paggamot para sa pag-iwas at pagkakaroon ng osteoporosis. Lalo na sa mga kababaihan na postmenopausal. Number 9. Nagpapababa ng presyon, dahil pinapaluwag ng arginine ang ating ugat, nakapagpapababa din ito ng blood pressure. Ang potassium at magnesium ng pakwan ay may tulong din sa blood pressure. At kapag mas maraming pakwan ang iyong kakainin, mas mabuti pa ito sa katawan. Number 10. Nagbibigay ang pakwan ng antioxidant support. Ang pakwan ay mayaman sa mga phenolic compound tulad ng flavonoid, carotenoids at triterpenoids. Ang pakwan binabawasan ang carotenoid lycopene at tumutulong na neutralisahin ang free radicals. Sa pamamagitan ng mga katangian ng antioxidant nito, kaya ding malabanan ng antioxidants na taglay ng bunga ng pakwan ang mga free radicals na nakakapagpabilis ng pagtanda ng katawan ng tao. Bukod dito may mga sakit at kondisyon na maaaring matulungan ng pakwan. Hirap sa pag-ihi, makatutulong sa kondisyon ng problema sa pag-ihi ang madalas na pagkain o pag-inom sa katas ng bunga ng pakwan. Uhaw, ang matinding uhaw ay maaaring matulungan ng pagkain sa bunga ng pakwan. Pagtatae, ang pinatuyong balat ng bunga ng pakwan ay makatutulong sa kondisyon ng pagtatae. Ito ay karaniwang pinatutuyo, dinudurog at hinahalo sa inumin. Diabetes. Ayon sa ilang mga pag-aaral, ang pagkain sa bunga ng pakwan ay epektibong pangkontrol sa asukal sa dugo lalo na kung mayroong diabetes. Sobrang timbang, epektibong paraan din sa pagkukontrol ng tamang timbang ang pagkain ng bunga ng pakwan sapagkat madali itong makabusog.